Hello mga ka-art, andito tayo ngayon sa Souq Waqif Art Center. Dito lang yan sa Doha, Qatar. Kaya samahan nyo ako at ating silipin ang mga scrap metal art na gawa ng mga foreign artists. Let's go!
Okay ba mga ka-art? So sana nagustuhan nyo ang video natin ngayon at marami pa tayong videos na i-upload. Kaya kung di ka pa nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe para updated ka sa mga videos na ina-upload namin. Thank you for watching. God bless us all.